Bagay ito sa mga nagda-diet, yummy na at healthy pa at talaga namang maiibigan mo. Huwag kang matakot na mag-try sa lahat ng mga bagay. Kahit hindi ka sigurado, subukan mo. Lahat naman ng desisyon ay risky. Mahirap naman mabuhay na puno ka ng regrets. And what if kapag hindi nag-work, at least ginawa mo yung best mo. Wala nang paligoy-ligoy pa. Tara na, umpisahan na natin. At yun na nga, meron tayo ditong avocado. Binalatan ko lang ito para makuha natin ang buong-buo yung laman ng avocado. Pagkatapos, inislice ko lang ito ng maninipis. Kagaya ng ganito. At para naman sa ating mga ingredients, ito ang ating mga kailangan. Imitation crab, ham, avocado, carrots, lettuce, at rice paper. First step, basahin muna natin ang ating rice paper sa tubig. Take note nga pala mga kakitkat, kailangan natin bilisan dahil mabilis dumikit ang ating rice paper. At isunod natin ilagay ang lettuce, ham, carrots, sliced avocado, at crab. At kung kaya pa ng budget ninyo, pwede pa kayo dito mag-add ng iba pang gulay na gusto ninyo. Mas maraming gulay, mas healthy and super yummy. Darating ang oras sa buhay natin na tayo ay mapapagod. Kung dumating man yon, matuto kang magpahinga at hindi ang pagsuko. Siya nga pala, huwag kang mape-pressure dahil hindi naman contest ang buhay. Hindi naman required na mas magaling ka kesa sa kanila. At hindi mo kailangan higitan ang iba. Hindi mo rin sila kailangan sapawan. Mag-focus ka lang sa buhay mo dahil hindi mo naman kalaban lahat ng tao. Ang kalaban mo ay ang sarili mo. Kaya dapat mas higitan mo ang mga nagawa mo noon. Higit kang mag-i-improve kung gagawin mo yan. Kaya dapat, kalma ka lang. Relax lang, ganun. Kahit gaano man kahirap at kabigat ng buhay, huwag kang mawawalan ng pag-asa. Magtiwala at magpatuloy ka lang na manalig kay God dahil kahit kailan, hindi ka niya pababayaan. Sa buhay, lahat ng bagay mayroong dahilan kung bakit patuloy pa rin tayong bumabangon. Kahit sabihin pa natin na, oo, mahirap nga ang buhay. Pero kahit ganun, kakayanin pa rin natin. Basta wag ka lang magreklamo. Magpatuloy ka lang. Ituloy mo lang ng hindi mo namamalayan. Nalagpasan mo na pala. Kung napapagod ka, magpahinga ka lang. Tapos gawin mo ulit. Harapin mo ulit ng mag-isa. Sa natutunan ko, hindi sa lahat ng oras nandiyan sila para sa'yo. Kailangan mo yun matutunan kung paano harapin yun ng mag-isa. O ano, mahirap ba? Huwag ka sanang bumitaw sa mga pangarap mo ha. Alam ko, minsan nakakawalang gana. Lalo na yung wala kang nakikitang resulta. At isa pa yung mga salitang hindi magaganda na galing sa iba. Sa mga pagkakataon na isusuko mo na, itigil at hahayaan mo na lang mawala. Balikan mo lang ang mga dati mong rason. Bakit ka nga ba nangangarap? Para sa pamilya, para makaahon. Yan ang gamitin mong motivation para bumangon ka sa buhay. Huwag kang mawawala ng pag-asa. Patuloy kang lumaban dahil meron kang pangarap. Tandaan nyo ito, there is life after our problem. Remember that there is joy after your trials. Tandaan natin ang buhay parang gulong. Kung minsan ikaw ang nasa itaas at kung minsan naman ikaw ay nasa ibaba. Pag nandun ka sa itaas, pag nag-i-enjoy ka, magpasalamat ka. Pero pag bumaba naman ng iyong buhay, nahihirapan ka. Be humble and be trusting to God. Ang buhay ay para ding alon sa dagat. And you have to expect that life sometimes is good and sometimes it is bad. But everything in life is a grace from God. Embrace it. Yakapin mo at pasalamatan mo ang lahat ng ito. Daanan mo. Huwag kang mananatili dyan. Pero kung gusto mong maging masaya, palagi mong tatandaan kapag may problema, kasunod niyan ay blessing from God. Maraming salamat sa panonood. Nawa ay may nakapulutang kang aral. Pagpalain ka ng Diyos. Ingat palagi. Bye!